Mahamog na umaga sa Daang Kalikasan. Yee! Martaray 5. Hindi. Ito problema sa road bike. Kailangan mo maglakad pagka off-road. Putik kasi. Hirap kasi maglinis. Di bali nang magtulak basta hindi madumihan. Una yan. Ganito po ang view pag sa tag-ulan. Shout out kay Ate Za. Salamat po yan naman. Mixon na eh. Spinning naman na. Ligado pa. Ito po yung unang ahon sa Daang Kalikasan. Nauna na po ako. Review sila. Ayan. Ayan po sila. Nag-aabulan. Sino kaya ang manguna? Road bikes versus MTB. Woo! Cheers! Team specialized ng San Clemente here. Nagngataon. Unat. Unang ahon. Tagalog. Yeah. Why I'm here. Okay, yan po ang unang ahon. Nagbabike pa pero highway na lang. Hindi na dapat sa highway lang. Hirap kasi pagkaganto kataas. Kayo, saan kayo? San Clemente pa. Tarlac. Ha? Tarlac, San Clemente. Gumahabol, Yes, San Clemente. Okay, Peds. Ako dito pasyarap mga pasangatin niya. Kanding. Kanding. Yakunahan po. Kanding. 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 Dati 6 years old. Kung kaya mountain bike. Dog. Nagdabawin na, Brad. Kayang-kaya pa ang Dog ko namin dyan kalabaw. Kalabaw. Dog ko namin dyan. Dabawin na. Kanding. Dyan ay karding na eh. Kanding. Kanding ko namin dyan. Yung Pangasinan kami. Brad, uwi na. Unang ahon, walang wala. Si ate oh, kaya naya pa oh.
tumaron. Sa mapulo pa yung ulit diretsyon. Tingnan ko pa rin saan. Malakas, malakas. Oo na yun. Natutuin. It's so mataas. Makikita natin kung gaano kakunat sa daang kalikasan. Oo na yun. Makunat. Kunat? Pong? Kunat? Nagparo bibig mo, no? Wala na si Pastor Benson. Lapit na po. Morning, Uncle. Nga pong? Sure ka? Kaya?